So yun, mga tugangs, andito ako ngayon sa Diversion Road, Naga City. Kung makikita nyo, ito yung Diversion Road ng Naga City, Maharlika Highway. Ito yung papuntang Manila. Ito yung papuntang Sorsogon o Samar. So may pupuntahan tayong isang magandang bagong tourist spots dito sa Naga City. Kung sa Baaw ba to, Nato, na merong na bypass road, dito naman sa Naga City meron namang ginagawang bypass road naman siya. So check natin. Sa totoo lang, first time ko to na pumunta. Andun na yung kakilala ko, si Sir Roger, kasama ko sa Rise Above Pilipinas. So sabi niya, pumunta daw ako dito, mag-take daw ako ng mga pictures at speaking. Yan, tumatawag na nga siya, pero hindi ko muna sasagutin kasi nagbibideo ako. So ang sabi niya is, pagdating dito sa dulo is kakaliwa. Tama, dito siya, kakaliwa siya. Tama to. Kakaliwa. Ito na. So wala akong idea kung saan dito. Yan. So para pag makita nyo, first time ko lang dito meron na pala talaga dito na na isang bagong tourist spot dito sa Naga City. Kung hindi pa ako nasabihan ni Sir Roger, hindi pa ako pupunta dito. Yun para na siyang boulevard ng Tagas. Tapos Tagas ng Baaw, at yan, may mga food carts na rin naman yan may mga food cart na, pero may igli pa lang naman to, hindi pa naman to ganon kadami. So yun na sis. Yan, mga kasama ko si Sir Roger, si Lem. Yan. Yan. Hello mga tugang. Latest project kang local government. Yes, ang Naga, para makigong connection tong Mabolo. Shortcut na din na maagi sa diversion road. Yung tulay na bago. Tulay na Pasilisaya. Yan, Panday. Yan. Yan nga, Almeda, parang papunta atang para lusutan na din siya, no? So, yan. So, ito yung parang magiging bagong tourist destination dito sa sa Naga City. Kung sa Bato is Baaw, merong bypass road na boulevard, at meron din sa Nato, Sangay, meron din sa Tagas. Dito meron din siyang bypass road. So ito na yung magiging bagong tourist destination dito sa Naga City. And so sana bisita kayo dito anytime.